Park. Kararating ko lang actually, pero it's awesome, right? Napaka-simple niya. Tapos maganda talaga ang view. Peaceful lang siya, walang tao. Park siya, maliit. Yan. So, ipapark ko rin yung bag ko. Gusto ko magala. See how nice? Palaruan siya ng mga bata, pero yung damit ko, ay, braso de Mercedes. Yan. It's so hard kasi kailangan mong be strong. Pinawis ako dun. Ayun, kasi ang bigat ko. Tapos ang tagal ko nang hindi naka-exhibit. O ayan. Hindi ko alam kung saan ako bababa. Ito talaga yung gusto ko sa lahat. Yung makareach ako sa top. Kaso lang hindi umiikot dyan. Nakakala ko hindi umiikot. So tinry ko pa rin. We'll see what we can do. Gusto ko talaga siyang ikot-ikotin.
So yan guys, libutin natin ang park na ito. Konti lang naman siya, pero kailangan ko talaga siyang libutin. Kahit maliit siya, ang ganda talaga yung view. Baka may iw-iw dito. See how nice? Yan. Libot ka. Ang ganda na ba ako? Chuck! May gusto ko talagang mag-exercise kahit kunti man lang. May exercise din na ito. Hello. Meron yung loob. Buwan ng park. Sa gilid lang siya ng kalsada. Yun ang kalsada. Kaya ako napunta dito kasi nakita ko lang talaga sa Google Map. Yun. Gustuhan ko kasi maliit lang siya. Tsaka I feel interesting. Yeah, ganun lang. Anyway, parang iba na itong camera ko. Parang siyang may guhit sa gitna. So anyway, ayan. Kundi lang talaga siya. Andun yung apartment. Dito yung park. Andun yung apartment, dito yung park. Karamihan dito, mga bata, naglalaro. At saka nag-jogging, walking. Siguro mga residente dyan sa park. Puntahan natin doon. Kasi part pa siguro siya ng park. Sarap maglaro, no? Kasi wala sa amin to eh. Yung ganito. Yung bata pa ako, wala sa amin to. Yan. Napakita ko sa inyo lahat ha, buo-buo. Sure, buo-buo. Apartment. Hello guys, andito ako sa Luxus Hills Park. So ngayon, natapos ko lang umikot. Papunta naman ako ng Ang Mo Kio Park. Kayo na maghusga. O sige,
Salamat. Please like, comment, and subscribe.